Nangal daw ko. December 10 na pa. Madalang pa. Madalang pa na eh. Magsimbang gabi yung mga katulik. Kahit pa, 16. Tapos tuloy siya pasalamat ko. Sarap magkape, pati umaga. Ano kaya kung magkape? Kahit po nervisa ka, baka nervisa. Nalimang pala. Nervous kang tibok yung puso mo. Kape pala, makasakit niya ang mood. Nasasali ko kape ko. Ito, black coffee, kaya di namin cream white. Kasi pala yung kape, mapali yung makanyan eh. Maka black coffee na eh. Butan din na may palang creamy white. Bigla yung magdindang bagya. Napin niya kanya makatangulo naman eh. Wala na yun eh. Exam. Wala na mag-birthday ka niyan. Kaya katam. December. Wala na eh.